So good afternoon. Today I'm going to discuss to you the multidimensional arrays in Visual Basic. In Visual Basic, a multidimensional array is an array that contains more than one dimension to represent the elements in a tabular format like rows and columns. In Visual Basic, multidimensional arrays can support either 2 or 3-dimensional series. So to create multidimensional arrays, we need to use comma separator inside of the brackets. So last time, I've discussed to you the single-dimensional array. So on how to declare and initialize and how to access the elements inside a one single array. So now I'm going to discuss to you the multidimensional array. So in multidimensional array, we have 2 or 3-dimensional series, which I will discuss today. In Visual Basic, multidimensional arrays can be declared by specifying the data type. So, katulad on how to, same as on how we declared the a single dimensional array. No? So, dito din, we specify the data type upon declaration of a multidimensional array. An elements followed by the brackets with comma separator. Following are the examples of creating 2 or 3-dimensional array in Visual Basic programming language. So we have here a sample code in how we declare a 2-dimensional and 3-dimensional array. Okay? Example tayo dito. Yeah. So, sabi dito, ito, meron tayong comment dito, 2-dimensional array. And this is how we declare a 2-dimensional array. So, dim, and then the name of the array. So, we named it as R and as integer. So, the data type of this array R is integer. Followed by a bracket. And sa loob nun is merong single comma. So, meaning, yung ginagawa natin na array dito is 2-dimensional array kasi there's one comma na nagse-separate no, sa dalawa, sa row and column. Is equal to new integer and then yung size. Dito, it states that the size or the last index of an array is 3 and the last index of this part is 1. So, meaning, if 3 yan, kung mag-start tayo sa 0, meaning 4 elements yung magagawa natin dito. Kasi nga nag-start tayong 0, 1, 2, and 3. So, 4 yon. So, dito naman, since 1 ito, so, ibig sabihin, dalawang elements dyan, 0 and 1. So, actually, dito pa lang, malalaman na natin kung ilang elements yung kayang i-contain ng array na to. So, dito, ang elements na pwedeng magkasya dito is 4, since hanggang index 3 to, 4, and then ito is 2. So, i-multiply mo lang yung 4 and 2 is equal to 8. So, meaning 8 elements ang kayang i-handle ng array R natin dito. Okay? So, this is the graphical illustration. So, meron tayong array dito. Ang pangalan niya is R. And then, etong unang part dito, this is the row. And yung pangalawang part dito, this is the column. Okay? So, sabi dito, gagawa tayo ng rows hanggang index 3. So, 0, 1, 2, and 3. So, eto to. Okay? So, yan. Dito si R. So, eto, ang pangalan ng array na to is R. I-label natin sila.
So, ito index 0, 1, 2, and 3. And then, yung pangalawa is 1. So, ibig sabihin gagawa tayo ng column hanggang index 1. No? So, eto, meron na tayong isang column dito and then another pa. Okay? So, eto yung array natin. So, eto yung 0 and then eto yung 1. Okay? So, this is the graphical illustration of a two-dimensional array. Alright? So, meron tayong dalawang column, 0 and 1. So, since hanggang 1 lang naman daw dito yung column niya. And yung rows niya is hanggang 3. So, meron tayong 0, 1, 2, and 3. Okay? So, next is, gawa naman tayo ng three-dimensional array. As you see, since it is a three-dimensional array, kaya dalawa yung kama niya doon. So, meaning, itong R1 na to, it is an array which is a three-dimensional array. So, tignan natin yung size niya dito. So, 3, 1, and 2. So, in three-dimensional array, gagawa tayo dito ng hanggang index 3. 1, 2, 0, 1, 2, and 3. Okay, so ang pangalan nito is R1. Alright, so 0, 1, and 2, and 3. And then another is merong size na hanggang index 1. So, wala tayong 0, 1. So, ito yung 0 and 2, 1. And then another is 2. So, 0, 1, 2. 0, 1, and 2. So, this is a graphical representation of a multi-dimensional array. Pero ito, they are connected with each other. Okay? So, if you observe the above examples, we created two-dimensional array with 4 rows and 2 columns. So, ito yung two-dimensional array natin. Meron tayong 4 rows. Ito yan, 4, 1, 2, 3, and 4. And meron din tayong 2 columns. So, ito, 2, 1, and 2. So, dalawa yung column natin. And also, we created another array which is array 1 with 3-dimensional array na merong sizes na 4. Ito, 4. And then, according dito, 2. Ito, 2. And then, last is 3. So, ito yung 3. Okay, so this is just a graphical illustration of 2 and 3-dimensional array, alright? Para lang mas maintindihan natin. Next is, in Visual Basic, we can initialize arrays upon declaration. Following are the different ways of declaring and initializing the multidimensional arrays in Visual Basic programming language. So yan, meron tayong sample dito. Unahin muna natin tong two-dimensional array. Okay, so baba tayo dito. So meron daw tayong isang two-dimensional array dito. Ang pangalan niya is int r. Int r. So the data type still the same. It's an integer, and since it has only a single comma, meaning it is a two-dimensional array, and meron siyang nakaset na size. So, 2 and 1. So, meaning, meron tayong rows na hanggang index 2. So, 0, 1, and 2. So, 0, 1, and 2. So, this is the number of rows. And then, yung column niya is 1. So, ibig sabihin, dalawang column to. So, ito yung first column and then single column. I mean, next column. Second column. So, 0 and 1. So, ito yung column 0 and then ito yung column 1. Ngayon, meron daw siyang laman according to this. Alright? So, according to this, ang value natin is 4. Kung makikita niyo dito, nakaset na siya.
So this is the first set, second set, and third set. So para hindi na tayo mahirapan, no? So 4 and 5, ibig sabihin, ito yung unang laman ng first row. So 4 and 5. So these are the elements. Yung first set natin, and then yung second set natin is 5, 0. So 5 and 0. And then next is 3 and 1. So ang laman nito is 3 and 1. Okay? So etong two-dimensional array which named as int r. So makikita natin na meron siyang 3 rows and 2 columns with 6 elements. So kung makikita natin, dito pa lang alam na natin kung ilang elements yung magkakasya sa kanya kasi so hanggang index 2 to, so meaning 3 elements, no? Magpa-plus 1 ka lang 3, and then 1 to, magpa-plus 1 ka, so magiging 2 ito. So 3 times 2 is equal to 6. So 6 elements. So according to this illustration, 6 elements talaga yung kaya niyang i-handle. Now, kung titignan natin, paano ba natin ma-access yung mga elements na to? So, paano natin malalaman? Okay, so meron tayo dito. Now, mag-i-start tayo lagi sa row and then column. So, si 4, ang index niya is makikita natin sa row 0, column 0. So, 0, 0 is equal to 4. So, ang index or yung address ni 4 is 0, 0. So, this is the index or yung address niya. And then, this is the element or the value. Okay? Alright. So, another is si 5. Saan naman natin makikita si 5? So, nasa row 0 siya. And then, column 1. So, 0, 1. Doon natin makikita ang 5. So, ang address ni 5 is index 0, row 0, column 1. And then, si 5 naman, makikita natin siya kay row 1, column 0. No? So, 1 and 0. This is 5. And then next is 0. Makikita natin si 0 sa row 1, column 1. So, 1, 1, and then ang value niya is 0. So, meaning, ang address ni 0 is nasa 1, 1. Okay? And then next is last two elements, si 3. Makikita natin siya kay row 2, column 0. So, row 2, column 0, ang value niya is 3. Alright, and the last element that we have, nasa row 2, and then column 1. So, 2, and then 1, ang value niya is 1. So, these are the elements of array inter R, and these elements, ito yung mga addresses nila, or yung index nila. Para at least, let's say for example, pag pinrint ko, na gusto kong makita yung nasa array row 0, column 1. So, ang i-output niya is 5. Gusto kong makita yung value ng array inter R, row 1, column 1. So, ang i-output niya is 0. Alright. Now, dito, another way of declaring and initializing a two-dimensional array is same lang sa taas. No, same lang. Pero, pwede rin pala na hindi mo na i-declare dito yung size. So, magbe-base ka na lang dito sa mga sets. So, makikita natin kung ilang sets to, ibig sabihin, ganun yung number of rows niya. So, ilang sets ba to? 1, 2, and 3. No, so, same lang siya dun sa taas. So, tama naman, meron tayong rows na 1, 2, 3. So, ibig sabihin, base pa lang naman dito, malalaman mo na kasi kung ilan yung number of rows and column. So, ilan yung column? So, per set, merong 2 elements. So, that's the number of column.
So, ibig sabihin, ito, 2 ang column and 3 ang rows. Kasi 3 yung number of sets niya. Alright? So, this is the way on how we declare and at the same time initialize a two-dimensional array. Alright? So, when we say three-dimensional array, there are arrays inside an array. Okay? So, dito, ito yung magdidetermine kung ilan yung basically set ng array natin. So, since 1 yan, ibig sabihin, meron tayong dalawang set. Isang 0 at saka isang 1. No? And each set, meron siyang sa loob niya na two-dimensional array. So, eto siya. So, kung titignan natin, bibilangin natin yung elements na to, it's, di ba, ito 2. So, dalawang elements yung kasya dyan since 1 plus 1 is to 2. And then, eto 3. Since 0, 1, 2, no? So, 3. 3 times 2 is 6. So, ibig sabihin, there are 6 elements each set nung pinaka-first index natin dito. So, gawin natin yan dito. So, meron tayong 0 dito. And then, ito yung 1. Since ito ang nakalagay dito is hanggang 1 lang siya. So, 0 and 1. And each set, gagawa tayo ng rows and columns. So, ito, 1. Okay, so 0, 1. And then, ilang column hanggang 3. So, 0, 1, 2 rows. And then, 1 column na yan, 2, and 3. So, ito. Okay? And another one para sa second set natin. Pareho lang sila. Okay, so i-label natin to 0, 1, 2, 3, and 1. Alright, so yan. Check natin. And then another to 0, 1. Ito pala, 0, 1, and 2. 0, 1, and 2. Okay. So, maglalagay ngayon tayo ng laman dito. No? Ito daw yung mga elements nila. So, yung first set natin is 1, 2, 3. Lalagay natin dito. 1, 2, and 3. So, this is just a graphical illustration of a multi-dimensional array. Okay? And then next set is ito. We have 4, 5, 6. So, it's 4, 5, and 6. And then second to the last, we have 7, 8, 9. 7, 8, and 9. And then, kung titignan ninyo, ito yung ano niya, bracket niya. So, sa unang set, ito yung bracket niya, matatapos siya hanggang dito. No? So, malalagay natin doon yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito yung first set. And then another set, kung titignan nyo, ito yung open brace niya. And then mag-e-end siya dito. Ito yung pangalawang set. So dito siya sa pangalawa. 7, 8, 9, 10, 11, and 12. So again, no, dalawang set to. Ito kung makikita nyo. Ito, mag-start dito hanggang dito. Yun yung unang set. At sa unang set, merong subset na dalawa pa. Itong part na to and ito. Okay? And the next is yung second set natin, which is yung kay index 1. So, ito yung second set natin na merong dalawang subsets. So, ito. So, ito siya. Okay? So, ngayon, kung check natin, halimbawa, si 1. Ito yung mga values niya, di ba? 1, 2, 3. Okay, ito yung mga values natin. 1, 2, 3, 4. So, hanggang ano yan? Kay 12. Right? Okay. So, ito yung mga elements natin. Lagay natin.
Okay, so these are the elements. Ito naman yung mga index nila. Alright? So, si 1, saan natin siya makikita? Makikita natin si 1 kay, so mag-i-start tayo dito, kay index 0, and then row 0, column 0. So, ito, 0, 0, 0. So, ang address or index ni 1 is 0, 0, 0. So, si 2 saan natin makikita? Ito. So, mag-start ulit siya tayo dito. 0, 0, and then column 1. Nasa column 1 siya. So, lagay natin 0, 0, and then column 1. So, nandun si 2. Ito naman, si 3. Nakay, mauna tayo dito, 0, 0, index 2. Okay, so 0, 0, 2. Okay, next. So, dito naman tayo, si 4, na kanino siya? Na kay 0, row 1, column 0. So, nakatapat siya kay 0. So, ito is 0, 1, and 0. So, ito naman, si 5, ito na kay 0, 1, column 1 siya. So, 0, 1, 1. And then yung 6 naman, na kay 0, 0, 1, and column 2. So, 0, 1, 2. Alright? And then, nasa naman si 7. 7, na kanino siya? Na kay 1 na siya. So, 1, 0, nasa column 0 siya. So, 1, 0, 7. Alright? And then, si 8, na kay 1, 0, 1. I mean, ito pala, si 7 pala, 0 pala to. Yan. So, 0 to, and then 1, 0, and then 1. Tapos, nakita natin, 1, 0, and then 2. Okay, so si 10, nakanin siya kay 1, 1, 0. 1, 1, 0. So, si 11, na kay 1, 1, column 1. So, 1, 1, 1, and 1. And lastly, si 12, na kay 1, 1, column 2. 1, 1, 2. Okay? So, these are the address of the elements. So, pag gusto nating i-access to, no, let's say for example, pinrint out mo, nasan si array? Ano bang pangalan ng array na to? So, ang pangalan ng array natin dito is array 3D. So, let's say, gusto kong i-access si console write, console.write line, array 3D. Gusto kong hanapin yung 0, 1, 1. So, 0, 1, 1. So, kapag hinanap ko yan, ang value na i-output niyan is yung kay 0, 1, 1, which is, yan, 5. Okay, let's say, hinanap ko naman is yung 0, 0, 2. So, nasan si 0, 0, 2? Ang i-output niya is si 3. Okay, so, eto yan. Ito yung, these are just, again, an illustration kung paano ginagamit yung 2 and 3 dimensional array. So, both of these are multi-dimensional array. Right? So, initialization, multi-dimensional array initialization. If you observe the examples, we declared and initialized two-dimensional array with 3 rows and 2 columns and 3-dimensional array na 2, 2, 3. So, ito siya. Dalawang. And then, meron dalawang sets. Itong unang set. And then, set na meron tatlong column. Okay? In the second and fourth
statements, while declaration, we initialized arrays with values, but without specifying any dimensions. Here, the dimensions of array can be determined by the number of elements, so the dimension initializers are not required in case if we are assigning an elements during initialization. Kasi, ito yung ibig sabihin niya dito, class. So, halimbawa dito, nag-set tayo na ito yung size niya, di ba? 1, 1, and 2. Pero dito, sa another way of declaring and initializing an array, pwedeng hindi ka maglagay ng size dito. As long as ipapakita mo na yung elements. Kasi siya na yung magsiset. Malalaman naman niya, upon declaring or upon initializing your array, makikita niya kung ano yung size ng array kahit di mo na siya i-declare dito. Or kung gusto mong i-declare, good. Pero if not, okay lang as long as dapat merong mga elements dyan para siya na yung magko-compute kung ilan or kung anong klaseng array at ano yung mga elements nun at ano yung size, siya na yung magsiset nun. So, mahahanap nyo yun based sa makikita niyang elements na nakalagay dito. Alright, so either of the two, pwede natin gamitin. Dito din naman sa two-dimensional array, either of the two, pwede din naman natin gamitin. So in Visual Basic, we can access the values of multi-dimensional arrays by using a row, index, and column index values. So dito, how can we access the arrays? Okay? So meron tayong example dito. If you observe the above example, we are accessing the elements of 2 or 3 arrays by passing the index values. So example, so ito yan. Gawa tayo. Okay. So according, ito muna yung gawin natin, itong two-dimensional array. So dim RR2 be as, right, so as integer, and then since it is a two-dimensional array, so isang comma lang, so nagsiseparate siya ng dalawang part dito, and then is equal to new integer, and then yung size niya, ibig sabihin dalawang row, or yung row niya is hanggang index 2 at yung column niya is hanggang index 1. So basically, dito makikita natin na yung elements na kayang magkasya dito. So 2, ibig sabihin tatlong elements yung kayang magkasya dito. I mean, since 2 index to, magpa-plus 1 tayo. Since again, nag-start tayo sa 0. So magiging 3 ito magiging 2. So 3 times 2 is 6. So ibig sabihin, 6 ang elements na kayang i-accommodate ng array R2D natin. And then, set natin yung mga laman nila. Alright, so, check lang. So, yung mga laman nila is, we have dito, meron tayong 4, 5, another set is, meron tayong 5, 0, 5, 0, then another set, 5, 0, and then 3, 3, and 1. So, yung last set natin is 3 and 1. So, tama, di ba? 6 yung kayang elements niya, kaya 6 din yun nandito. 4, 5, 5, 0, and 3 and 1. Right? So, eto. Ngayon, if we want to access yung mga values natin, okay. Gawin muna natin siya dito. Tignan natin siya dito. Para at least we can see if it is right. Okay. So, dito meron tayong RR to B. So, ang rows niya is hanggang index 2, 0, 1, 2.
Ayan. So, 0, 1, and 2. And then, meron tayong how many columns? Dalawa hanggang index 1. So, 0 and 1. Okay, so ganyan siya. And then, ito yung mga elements niya. 4, 5, 5, 0, and 3, 1. So, 4, 5, 5, 0, and then 3, and then 1. So, tingnan natin na si 4, 5, ito yung mga elements, and then another 5, 0, 3, and 1. Alright. So, ito si 4, makita natin na nakay 0, 0, 0 siya. And then, kung si 5, 0, 1. And then, ito is 1, 0. And then, ito si nakay 1, 1. Si 3 nakay 2, 0. 2, 0. And then, 2, 1. Okay, so yan. So try natin i-access yung kay row 1, column 1. Dito sa, yan. So, console dot right line. Okay. And then, yung pangalan ng R2D. Wait lang. So, R2D. And then, another parenthesis. Yung gusto nating hanapin kanina, di ba? So, eto, si 1, 1. So, dapat ang output niya is 0. Okay, so 1, 1. So, that read line. Yan. Try natin. Output. So, ito yung output natin. Ayun siya. 0. Okay. Baka hindi natin makikita. Kaya natin konti yung output natin. Alright, so here you go. So the answer is, ang output is 0. Okay? So try naman natin, ito, yung 2, 1. So dapat ang output niya is 1. Try natin, ito, 2. Kay row 1, column 1. So output is 1. So, ito yung output natin 1. Okay, so tingnan natin, tama ba? Yes, it's correct. Okay? Close natin to. Ngayon, try naman natin yung 3D. So, sa 3D natin, ito meron tayo. Ang pangalan nito is Array 3D. Alright? So, dito, parang ito rin yun, no? Okay. So, ito siya. Ito rin pala yun. Yung ginawa natin kanina. So, ito siya. Okay, so ito yung mga index niya. Pero, palitan muna natin siya dito. So, ito si Array 3D. And dalawa yung kama niya dito since it is a 3-dimensional array. And then, ang size niya is 1, 1, 2. 1, 1, 2. And then, ito yung mga, ano niya. So, ito yung una. So, unang set. So, meron tayong dalawang set. Okay, so ito yung kay index, itong part na to yung kay index 0, ito yung kay index 1. So, sa loob ng index 0, ito, dali na. So, dito muna tayo mag-focus. So, ito yung mga laman niya, 1, 2, 3. Subsets niya, yung unang set, 1, 2, 3. Yung pangalawang set is 4, 5, 6.
So, gawa tayo dito ng unang set. 1, 2, and 3. And then, comma, pangalawang subsets. 4, 5, and 6. And then, punta naman tayo sa pangalawang set. So, tuloy lang natin. Nandito yung 4, 5, 6, 7, 8, 9. And then, 10, 11, 12. Okay. Baka may mali tayo dito. Alright. So, ito naman, array 3D. So, ito, let's say gusto nating i-access yung 1, 1, 1. Natin. So, sa 1, 1, 1, according to this, diba, sa kinuha natin, ang 1, 1, 1, nasaan? So, ang 1, 1, 1, ang output niya dapat, or the value na nasa loob ng index 1, 1, 1 is 11. So, check natin if it is right. So, RTD 1, 1, 1. Okay, R3D is not, ay wait lang, pang spelling tayo. Ayan. Okay, so ito yung output natin. 11. So, base dito, tama, 11. Alright, and let's try yung itong 100 and 101. So, try natin yung 100 and 101. Okay, ano kasing sinabi kanina? 100 and 101. 1, 0, 0, and 1, 0. Tama to. 1. Try natin yung output. So, the output is ito siya. So, 7 and 8. So, check natin if it is right. Ito siya. So, 7 and 8. Alright. So, hopefully, naintindihan natin to. Okay, so I have here a sample code wherein we can access the elements of an array using nested loop. So in this case, katulad nung example kanina, so we have this array 2D and the data type is an integer. So it is a two-dimensional array since it has a 1 comma. And then ito yung size niya, 2 and 1. So meaning, let's draw yung table dito. So 2 times 1. Okay, so gawa tayo ng 3. So yan. Ito 0, 1, and 2. And then we also have other column. So pasensya na sa drawing. And then, ito yung mga laman niya. So, meron tayong 4 dito. Meron tayong 5 and another 5 and then 0, 3 and 1. So, ito yan. Okay? So, now, magpo-proceed tayo dito sa for loop natin. So, back is because we are in a kailangan natin gumamit ng for loop. So, paano ito yung process na gagawin nito? So, first is we have an I. So, for I as integer and
nakaset as ang I is equal to 0. And ang condition niya is dapat hindi siya lalampas ng 3 minus 1. So, 2. So, dapat pag nag-increment to, magiging true lang siya hanggang mag-2 siya. So, pag lumampas na siya doon, meaning false na yan. And then, we have another. So, lagay natin dito na ang okay. Dito na tayo. Okay. So, meron na tayo dito. Initial value of I is 0 since nakaset siya dito. And then, sa for loop natin, sa nested loop, so before, di ba, naparalan nyo na yung looping. Kapag gumagawa tayo or kapag gumagamit tayo ng nested loop, hindi siya maglo-loop dun sa pinaka-main loop niya hanggat hindi siya natatapos mag-loop dito sa nested loop. Right? So, meron tayo sa nested loop natin na J and of course, naka 0 din to. So, ang initial value ni J is 0. So, since di ba ito kasi, ito yung para sa rows natin. Yung rows natin, kaya naka 3 minus 1 yan kasi ang index natin hanggang 2 lang. And then, ito naman, sa J, ito naman yung mag-a-act as yung sa column natin. So, naka 2 minus 1 yan. It's because, ito, hanggang 1 lang siya. Alright? Okay. So, ito, mauuna muna tayo dito sa nested loop. Ay, sige, mag-start pala tayo dito. So, I is equal to 0 is 0 less than 2. No? Kasi 3 minus 1 is 2, yes. Then magpo-proceed tayo dito sa nested loop natin. So, J is set as 0. Is it less than or equal to 1? No? Kasi 2 minus 1 is 1. So, since it is true, pupunta tayo dito sa console write line. So, lalagay daw natin is yung word na A. So, eto makikita natin, ibig sabihin, ito yung as it is na i-output natin. Makikita dun sa output. So, nakalagay is A. And then, meron dito nakalagay na bracket. So, sa loob nun, makikita nyo dito class 0, 1, ito. 0, 1, and 2. So, meaning, kasi different kinds of variables sila. Etong 0 na to, kukunin niya yung value ni I. Etong 1 na to, kukunin niya yung value ni J. At etong 2 na to, kukunin niya yung value netong array na to. Okay? So, nakalagay A, small letter lang, A, and then, close bracket, or yung box bracket. Tapos, meron tayong, dito, brace. No? So, maglalagay tayo ng, ito. So, ang gagawin pala natin dito is kukunin niya yung value ng variable na pinakaunang-una, which is yung I. No? So, ano ba yung value ni I? Ang initial value ni I is 0. So, yun yung lalagay natin dito. Yan. And then, nakalagay doon, comma. So, lalagay natin dito is comma. And then, ito na yung 1, yung variable, yung ibig sabihin dito, yung next variable, yung next variable natin is si J. Ano ba yung value ni J? Ito yung initial value niya, 0. Okay, tapos nakalagay doon yung equal sign, space, equal, and then yung next na variable natin, ito, dito natin ilalagay. Ano ba yung nakan dito? So, array D, gusto niyang access yung nakan, kukunin daw niya yung value. Array D, index, I. Ano ba yung value ni I dito? 0. So, ito. Comma, J. Ano ba yung value ni J dito? 0.
So meaning, gusto niyang i-access yung element na nasa loob ni array2D, index 0, row 0, column 0. So ano ba yon? Ito yung row 0, column 0. So nasa kanya C4. So ang unang output natin dyan is 4. Okay, so tapos na tayo dito sa line na to. Since right line to, mag-next line na to. Yung next output na sa baba. And then next, when we say next, ibig sabihin, i-increment niya yung control natin dito. Ang control natin sa nested loop is si J. So pag nakita nyo yung next, i-increment niya si J from 0 magiging 1. Okay, so ito na yung current value niya ni J. So from 0, naging 1. Now, is 1, so check ulit yan, is 1 greater than or equal to 1? No? So, the answer is yes. So, papasok ulit siya dito. Yan, papasok ulit siya. So, kukunin niya, mag-output na naman ulit tayo nito, A. And then dito, ano yung value ni, so yung ito, kukunin niya yung unang variable natin. Ito yung unang variable natin, I. Ano yung value ni I? It's still 0. And then ito, next is, kaya hindi to pare-parehong 0 kasi iba-ibang variable yung pagkukuhanan natin. So 0, 1, and 2. Ito yung variable na to, variable 1, kukunin niya kay J. Next to I kasi siya. So si J, ano yung value niya? From 0 naging 1 siya. So i-output daw natin yung value ni J, which is yan. And then, ito, equal to. Tapos, yung next variable, gusto niyang i-access yung array2D index I. So, burahin na natin to. Ano yung index I natin? It's still 0. And yung J natin, ito, J, gusto niya daw i-access yung kay row 0, column 1. So, ano ba yung na kay row 0 and column 1? So, ito, row 0 and column 1. So, ang value niya is 5. Okay, so right line next. So, pag nag-next to, ang si J from 1 magiging 2. So, ito yung magiging current value niya ngayon, J. So, mag-check ulit siya, no? Si J ba is greater than or equal to, I mean, si J ba is less than 2? No? So, makikita niya ngayon na hindi na siya less than sa 1. Okay? Kasi ang value niya ngayon is 2. Okay. So, ngayon, dahil ang value niya is 2, hindi na siya less than, I mean, greater na siya sa 1. Kasi nga, di ba, ang kinukuha lang natin dito, dapat hanggang 1 lang kasi 2 minus 1. Eh, nag-exceed na siya. So, dito pa lang, magpo-false na siya. Kasi 2 is greater than 1. Alright? So, false na siya dito. Magne-next siya doon. Ito yung na to para to dun sa main loop natin. No? So, pag exit siya dito, mag-exit siya dun sa next na to. Kasi tap nga tayo dito. And then, makikita niya itong next line na to na next. So, ang gagawin niya, yung sa main loop natin, kasi ito yung partner niya, no? Yung sa main loop natin, si I, i-increment niya kasi nakita na niya yung next. So, from 0, magiging 1, ito. Okay? So, delete na natin. Ito. So, ang I natin is 1. So, papasok ulit siya dito sa nested loop natin. So, pagdating dito sa nested loop, uulit na si J magba-back to 0. Kasi ang initial value niya dito, pagpasok niya is 0. So, eto, di-delete yan. Ang bago niyang value ngayon is magba-back to 0.
Kasi nakaset siya na pagpasok niya dito, ang unang value niya naka-initialize to 0. So, si 0 ba? Less than siya sa 1? Less than or equal siya sa 1? Kasi 2 minus 1 niya. Yes. And then, papasok ulit siya kay console write line. So, ngayon, ito yung output. So, ang unang value natin dito kay 0 is yung value ni I. Ano ba yung value ni I? It is 1. So, lalagay niya doon yung value ni I. Comma, and then ito yung kukunin niya yung next variable natin, which is si J. Ano ba yung variable, ano yung value ni J? So, according to dito, 0 siya. So, lalagay niya dito 0. Is equal to, ito. Ibig sabihin, kukunan niya yung next variable natin. Ito yung next na pagkukuhanan niya. So, gusto niyang i-access si array 2D. Gusto niyang kunin yung nasa value nito. Ano ba yung CI? Delete natin, ha? So, ito, si I na to, ang I natin is 1. Ito nga, 1. No? And then, ang J natin is 0. So, 1. Ito, 0. So, 1, 0. So, gusto niyang i-access yung nakay row 1, column 0. So, nakanino ba to? So, ito si column, row 1, and then column 0. So, tatapat siya kay 5. So, ang output niya is 5. Yan. And then, next line. So, pag nakita niya tong next na to, si J, from 0, magiging 1. So, pagdating dito is 1 less than or equal to 1. Yes, it's true. So, papasok pa rin siya dito. So, ngayon, kukunin niya to. No? Ang value ngayon ni I is ito, 1. Ang value ni J is 1 din. It's equal to. And then, gusto niya ngayong i-access yung value ni array 2D, ij. So, delete na natin to. Ano yung value ni ij? 1, 1. So, ano ba yung nakay 1, 1? So, eto si row 1 and then column 1. So, ang value niya is 0. Okay? So, next. Pag nag-next na siya, tapos na tayo dito. Next line to. So, mag-next line. Si J naman, mag-increment ulit. Magiging 2. So, si 2 ba? Less than or equal to 1 siya. So, false na siya dito. So, tapos ng nested loop natin, makikita niya itong next ng main loop natin. So, si I ngayon, magiging from 1, magiging 2. No? So, check niya ba? Si 2 ba is less than or equal to 2? Kasi nga, 3 minus 1. It's not equal. It's not less than, but it is equal to 2. So, true pa rin, papasok ulit siya dito sa loob. So, makikita niya ulit tong nested loop na to. So, si J, from 2, magbaback to 0 ulit. Kasi naka-initial siyang 0. No? So, hanggang sa makuha natin ito. Ano ba to? 1 to. So, kita natin, ito, A, 2, 0 na to, and then is equal to, ito, 3, and then A, 2, 1 is equal to, so ito yung value niya, 1. So ngayon, ito yung magiging output natin. Okay, so tignan natin sa Visual Basic. So yung ginamit kong code kanina, ito yon. Okay, so tignan natin kung tama yung output natin. Okay, so yan. So tama ba yung output natin? Ito, A00, A00 is equal to 4. And then A01 is equal to 5. Ito siya, A01 is equal to 5. A10 is equal to 5. A10 is equal to 5. And so on. Ayan. So, pareho yung output natin.